Aksyon! Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Isang magandang gabi mga ka-aksyon. Muling niyanon sa inyo ng DWCM Aksyon Radio Pangasinan ang mga kalipunan ng mga nagbabagang balita sa ating palatuntunang firing line. Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita, distribution ng amelioration isinagawa sa lungsod ng San Carlos. Team Energy Incorporated nagbigay ng ayuda sa frontliners sa LGU Pangasinan. Provincial government ng Pangasinan na sumuporta sa National Vaccination Day ngayong araw hanggang December 17. Curfew hours sa buong lalawigan ng Pangasinan, binago. Sa mga balita sa loob ng bansa, DOS na-detect ang Omicron variant sa dalawang travelers mula sa Japan at sa Nigeria. Bagyong Odette ay isa ng ganap na bagyo, signal number 2. Ininagtra sa ilang bahagi ng Surigao. Senate at House of Representatives inaprubahan na ang reconciled version ng 2022 national budget. Nagbabala naman ang Philippine National Police na mag-ingat online at cybercrime at bank fraud. Pilipinas nanatiling nasa ilalim ng Alert Level 2 hanggang sa pagtatapos ng 2021.
Secretary Cusi nagpayag ng PDP Laban Wing ay nananatiling dominante bagamat nag-withdraw si Senator Go at si Pangulong Duterte. Health protocol sa kampanya, pinababantayan ni Pangulong Duterte. Samantalang PRRD ilalandaw ang oras ng pamilya pagkatapos ng kanyang termino ayon kay Secretary Nograles. Pagbuo ng departamento para sa migrant workers aaprobahan sa 2022 ayon sa ilang kongresista. At syempre sa mga reports ay paparating ng mga Aksyon Radio reporters, inyo po mapapakinggan sa ating pong palatuntunan firing line. Syempre inyo makakasama ang inyo pong ka-aksyon. Ako po si Aksyon Kumander, Dante, Cera. Inumpisa naman na ngayong araw ang anticipated simbang gabi sa may Capitol Plaza sa bayan ng Lingayen. Ito ay dinalon mismo ni Governor Amado Y. Pangasinan III ng kanyang bahay na si Madam Karina Padua Espino at ang kanyang anak na si Amado Padua Espino IV. Ang selebrasyon ay pinangunahan ni Reverend Father Hinaro Hiramya na kung saan ay pinalalahanan din ang lahat na obserbahan ng minimum public health protocols, kabilang na ang pagsuot ng face mask at social distancing at kanilang discourage sa mga matatanda, ang mga person with comorbidities at mga bata 11 years old pa ba sa pagdalo ng anticipated simbang gabi. Ito ay magtatapos sa December 24 dyan po sa may Capitol Plaza at dyan po sa may bayan po ng Lingayen. Maraming salamat sa inyong mga sakripisyo sa ating mga barangay. Ito naman ang naging mensahe ng pasalamat ni Governor Amado Espino III sa mga miyembro ng Civilian Volunteer Organization sa siyudad ng San Carlos sa sinagawang amelioration distribution ngayong araw, Desyembre 15. Umaabot sa mahigit 1,900 na CVOs ang nabigyan ng tig 1,000 pesos na tulong pinansyal sa amelioration distribution na ginanap sa Speaker Eugenio Perez National Agricultural School o SEPNAS Amphitheater sa lungsod ng San Carlos. Ang amelioration for CVOs na sinagawa ng provincial government ay inisyatibo ni Governor Pongi bilang pakilala sa serbisyo at sakripisyo ng ating mga barangay volunteers upang mapanatili ang kaisa ng bawat barangay sa Pangasinan. Kasama ni Governor Pongi na nanguna sa programa sina 2nd District Board Member Nestor Nicobe Reyes, 3rd District Board Member Angel Banico Jr. at ang kanyang may bahay na si Dr. Sheila Ferrer Baniqued, former Bayambang Councilor Raymond Camacho, San Carlos City Mayor Jolier Ayoy Resuello, Vice Mayor Joseres Box Resuello at iba pang mga lokal na opisyal. Dinila rin ng provincial government ang libreng COVID-19 at flu vaccine para sa mga CVOs ng nasabing Luzon. Magpapatuloy ang pamahagi ng tulong pinansyal sa iba pang barangay volunteers ng bawat bayan sa probinsya sa mga susunod na araw. Samantala mga ka-aksyon, in-adjust naman ng provincial government ng Pangasinan ang curfew hour sa buong lalawigan ng Pangasinan sa ilalim ng Executive Order No. 0178-2021 ay ginawang mula sa dating alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw ay gagawin ng alas 10 ng gabi hanggang alas 3 ng madaling araw dahil sa selebrasyon ng simbang gabi mula December 16 to 24, 2021. Ito po mga ka-aksyon ay alinsunod din sa pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa ating lalawigan ng Pangasinan.
Nakiisa naman ang provincial government ng Pangasinan sa National COVID-19 Vaccination Day. Ang binansagang bayanihan na bakunahan ligtas sa lakas buong Pilipinas ngayong araw, December 15 at magtatapos sa December 17. Ang inilaan para sa vaccination ng 12 years old and above sa December 16 at 17 sa Narciso Ramos Sports and Civic Center ito ay mag-umpisa ng alas 7 ng gabi. Alas 7 ng umaga, magdalaman ng government-issued ID, mga birth certificate, student ID, passport, national ID, etc. Magdala rin ng medical certificate o medical clearance para sa mga batang may comorbidity. Para sa edad 12 hanggang 17 ay dapat may kasamang magulang o kanilang mga guardian. Nagbigay ng 6 na e-card electric card sa provincial government ang Team Energy Incorporated upang magamit ng iba't ibang tanggapan ng provincial government ng Pangasinan. Nagbigay din ng tig 5 kilo ng bigas at grocery packs ang Team Energy sa mga 4,000 frontliners ng Pangasinan. Ang donasyon na dumating December 10 sa Capital Resort Hotel ay tinanggap ni na Provincial Administrator Nemrod Camba, Provincial Legal Officer Geraldine Beniked at Provincial Health Officer Dr. Ana Maria Teresa de Guzman. Ang handog ng Team Energy Incorporated para sa mga frontline workers na kinabibilangan ng 14 na government hospitals ng provincial government at mga frontline offices ay pakilala sa pagod at sakripisyo ng mga empleyado sa gitna ng pandemya. Dalawamput 3 minuto makalipas ang alas 7 ng gabi. Patuloy na nadadagdagan ng mga samahan sa looban na nagpahayag ng suporta kay dating Mayor Belen Fernandez na kung saan ang kanilang sigaw ay ilagay subanoy. Pinakuli sa mga civic organization na nagpahayag ng kanilang pakikisa saan hikaing ialagay subanoy ang Guardians New Hope Brotherhood Incorporated. Panunumpan ng samahan, hindi na kami nagpapautang ng boto at hindi kami naniningil. Malaking pasalamat naman ang tugon ni Mayor Belen Fernandez at anyang malaking pasalamat to sa mga kapatid na sa Guardians sa New Hope Brotherhood Incorporated at sa kanilang napakainit na pagtanggap sa atin bilang lingkod ng bayan. We are so grateful for their love and support magmula kay International National Founder CGMF Arturo Narves hanggang sa bumubuo ng napakatibay na sabang GNBII. Dagdag pa niya ang bumubuo sa suporta ang siya ring sumasalubong kay Mayor Belen Fernandez sa pagbisita sa mga sityo at barangay ng Dagupan. Pahayag ni Mayor Belen Fernandez, bumabalik po tayo dahil sa kahilingan ng karamihan na magkaroon ng mayor na tatayo para sa kanila. Hindi po natin tatalikuran ang Dagupan City. 24 na minuto makalipas ang alas sa isa ng gabi sa ilang pang mga impormasyon balita. Aminado naman ang pamunuan ng Pangasinan Police sa Provincial Office na nahamon para sa kanila ngayong panahon ng Kapaskuhan ang pagpunta ng mga maraming kababayan sa mga pailaw sa iba't ibang lugar sa lalawigan. Sa isang panayam, sinabi ni Police Colonel Richard Tadena ng Pangasinan PPO na dahil sa unti-unting pagluwag ng mga restriction ay magkaroon ng hawaan sa mga lugar na pinupuntahan ng maraming tao, lalo na mayroong banta ng Omicron variant. Bilang tugon na sinabi ni Tadena na nagbibigay ng monusya ng direktiba sa lahat ng PNP station sa probinsya na magtalaga ng sapat na bilang ng mga pulis na pailaw ngayon sa mga simbahan dahil sa nalalapit na pagsimula ng simbang gabi upang matiyak na masusunod ang mga tao sa mga pinapatupad na health and safety protocols. Ayon sa kanya, kailangan pa rin lagi ipaalala sa mga patuloy ang pagbaba ng mga itatalangkasan ng COVID-19 ay hindi pa umano iligtas ang lahat laban sa banta ng COVID-19 kung kaya't kailangan pa rin ang iba-ibang iingat.
Samantala, pinagdino opisyal ng patuloy ang pag-ikot ng kapulisan at tuwing gabi sa iba't ibang mga lugar sa buong lalawigan upang matiyak ang kaligtasan ng publiko laban naman sa mga masasamang loob. Dalawamput-anim na minuto makakalipas sa ang alas sa isa ng gabi sa ilang pang mga impormasyon, balita mga kaaksyon. Wala pa umanong direktiba ang Police Regional Office 1 hinggil sa pagbatupad ng firearm muzzle taping sa darating na holiday season. Ipinaliwanag ni Police Brigadier General Enrique Magalona, Deputy Regional Director for Administration ng PRO1, na dito niya masusukat ang disiplina ng hanay sa pamagitan ng hindi pagbatupad ng muzzle taping sa baril. Ang panawagan niya ay ipagbigay alam ng publiko sa kanilang opisina ang mga pulis na masasangkot sa illegal discharge of firearms, lalo itong kapustuhan. Kaugnay nito, tiniyak naman ni Magalona na maaaring makapiling ng kapulisan ang kanilang pamilya sa pagdiriwang ng Pasko. Walong minuto makakalipas ang alas 7 po ng gabi. Pinasaya naman ang pamunan ng Department of Labor and Employment o DOL Region 1 ang 5 araan at 50 mga bata. Ang ngiti ang namutawi sa labi ng mga ito habang maagang pang-aginaldo ang natanggap nila mula sa nasabing departamento. Sa pamagitan ng Project Angel Tree na mahagirin ang Dolly Region 1 ng learning supplies, hygiene kits sa food items at advocacy materials sa 350 na mga batang na-profile bilang child laborers sa tulong ng Child Labor Elimination and Prevention Program ng Region 1. Binigyan naman ang mga nasa 67 mga magulang ng mga child laborers na livelihood starter projects tulad ng tindahan at bisikleta na maaring magamit sa kanilang panglalako. Isinagawa ang gift giving sa mga child laborers at magulang sa bayan ng San Fabian, Tayug, Anda, Talavera City sa lalawigan ng Pangasinan sa iba pang bayan sa ibang lalawigan sa Region 1. Ayon kay Dolly Regional Director Attorney Evelyn Ramos, ilan lamang umano ito sa mga suporta na ibinibigay nila sa mga beneficiary ng SLEP. Bukod dito, namigay din ang Dolly Region 1 ng kasiyahan sa mga bata sa mga tinuturing na disadvantaged communities sa region sa pamagitan ng Tulong Eskwela Initiative. Nag-distribute ang 6 nilang field offices ng learning supplies, Chinelas sa Pita Elementary School sa Infanta, Marong Elementary School sa Mingan, at Maigba Elementary School at Catalino Castañeda Elementary School sa Bayambang at ilang lugar sa Region 1. Ang mga batang ito ay hindi child laborers, subalit hindi sila kabilang sa at-risk dahil sa napapabilang sila sa low-income families at naninirahan sa mga pinakamahirap na bahagi ng komunidad. Isinabay nila ang pagbigay ng regalo sa pagdiriwang ng 2021 Children's Month na may temang New Normal na walang iwanan, karapatan ng bawat bata ang ating tututukan. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang pang mga impormasyon, balita sa ating pong palatuntunan firing line. Makalipas po ang ilang mga paalala. Aksyon Radyo.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Aksyon! Radyo! Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang Pirma Aksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunang firing line. Siyempre kasama niyo pa rin po ang inyong pong kaaksyon. Ako po si Aksyon Kumander, Dante. Isinagawa ng Department of Education, Calasiao District 2, ang District Awarding Ceremony para sa Brigada Eskwela Best School Implementers para sa taong 2021 na isinagawa sa Bunlag Central School Function Hall. Ang search sa ngayong taong Brigada Eskwela Best Implemented School ay na-modify the basis sa framework na may kaugnayan sa ongoing pandemic situation. Ang mga framework ay kinabibilangan ng engagement ng stakeholders at addressing problems, queries, and other concern sa preparasyon ng pagsimula ng bagong school year. Ang naturang aktibidad ay kasama sa partnership activities na nagkumplemento sa implementasyon ng Basic Education Learning Community Plan. Pinanguna naman o nagsilbi naman guest of honor speaker si Mayor Joseph Arman Bauson na nagpahayag ng kanyang pasalamat sa lahat ng mga participating schools at kinikilala ang bawat educator o mga teachers sa pagpakita ng mga effort para sa kanilang walang kapangurang dedikasyon at pagmamahal sa mga batang estudyanteng Calasioeños. Samantala mga kaaksyon, sa ilang pang mga impormasyon, balita, ang mga representante ng Department of Transportation na pinamunuan ni Engineer Rolando Lara, ang mga representative sa Maritime Industry Authority of Marina ay nakipagpulong kay Mayor Leopoldo Baltawil at ilang pa mga concerned departments upang balangkasin ang patuloy ng Kapandanan Pangasinan na North River Landing Project bilang bahagi ng Pangasinan Port Cluster Development Project na kung saan binisita rin naman ni DOTR Secretary Art Tugade sa may linggi noong nakaraang buwan ng Hunyo ngayong taon. At umaasa naman ang alkalde na matutuloy na ang proyekto upang sa ganoon ay mabigyan ng pagkakataon na mas tumaas pa ang kita ng bayan sa susunod na mga panahon. Nakipag-ugnayan naman si Mayor Leopoldo Baltawil sa mga miyembro ng Lingian Market Vendors Officer at kay Market Supervisor Arnolfo Bernardo at ilang pa mga concerned departments upang balangkasin at ibang mga issue na may kaugnayan sa merkado. Ang pagpapanatili ng kalinisan at sanitasyon at pagmintina ng seguridad, peace and order, especially ngayong panahon ng holiday season. Alam nyo, medyo maganda po yung public market po nila at mayroong overpass po doon and then papuntang munisipyo mga kaaksyon at unti-unti ay nagbabago mga kaaksyon. Ito po mga development po yan at ito po mga kaaksyon ay talagang sa pamagitan po ng able leadership nitong si Mayor Leopoldo Nalupta Batawil. 12 minuto bago sumapit ang alas 7 po ng gabi. Samantala sa ilang pang mga impormasyon, balita mga kaaksyon. Dalawang supermarket sa Pangasinan ang nabisto na may mas mataas ang patong ng mga bentang basic commodities
Nag-inspeksyon ang pamunan ng Department of Trade and Industry sa mga supermarket at groceries upang makita kung sumusunod ang mga ito sa tinagdang standard retail price sa presyo ng mga pang-Noche Buena products. Napansin ang 5% to 12% na napagtaas na presyo ng hamon, pero sa kabuuan sumusunod sa SRP ang mga supermarket sa lungsod ng Dagupan. Ngunit sinabi ng DTI, dalawang supermarket ang inisyo ng letter of inquiry dahil sa mas mataas na presyong ipinapataw sa paninda sa itinagdang SRP. Sa isang panayam, sinabi ni DTI Provincial Officer Natalia Daladen na kung saan pinagpapaliwanag kung bakit sobrang presyo. Pero paliwanag lang daw ng establishmento, nagkamali lang daw sa paglagay ng price tag. Marin ang mabala ng DTI, napapatawan ng karampatang parusa ang mga mananamantalang mga negosyante. Sampung minuto bago sumapit ang alas 7 po ng gabi, sa ilang pang mga impormasyon, balita mga kaaksyon. Aminado naman ang pamunan ng Region 1 na humarap sila sa ilang hamon ng mga guro bunso ng epekto ng pandemya. Sinabi ni Human Resource Officer Junior Wendell Valdez na batid nila ang hamon na kinakarap ng mga guro. Isaan niya sa mga ito ang time management ng ilang teaching personnel na kailangang hatiin ang oras para pagsagawa ng online classes, paghanda at pag-distribute ng self-learning modules. Bunso nito, napipilit din anya ang ilang mga guro na lagi mag-isip ng mga panibagong estratehiya upang maging kaayaya ang kanilang pagsagawa ng klase at matiyak na mayroong natututunan ang kanilang mga estudyante. Ayon pa sa kanya, nahihirapan din umano ang ilang mga guro sa pagmamarage ng kanilang oras sa pamilya. Dahil dito, batid umano ng DepEd ang pagdaan ng psychological challenges sa mga guro. Bilang tungon sa mga hamon, sinabi ni Valdez na tuloy-tuloy ang pagsagawa ng DepEd ng iba't ibang mga competence enhancement trainings upang patuloy na magkaroon ng epektibong teaching strategies sa mga guro. Patuloy din umano ang pagsagawa ng psychological wellness trainings upang mapangalagaan din ang mental health ng mga guro. Samantala mga kaaksyon, ito pong iba pa nga mga impormasyon, balita mga kaaksyon, dito po sa lalawigan po ng Pangasinan. Isinagawa rin po ang distribution, joint amelioration distribution sa mga barangay volunteers ng Bayambang. Mahal na mahal po namin kayong frontliners na nagsisilbi sa barangay. Ito naman ang pahayag ni Governor Amado Pongay Espino III kasabay ng kanyang pagbigay pasalamat sa mga barangay volunteer workers sa sinagawang joint amelioration distribution. Ang programa ay ginanap sa Bayambang National High School ngayong araw. Huwag sana kayong magsawa na magsilbi sa inyong mga kabarangay. Lalo na ngayong pandemya, dagdag ng gobernador. Tumanggap ng 2,000 pesos ang bawat isang barangay health workers, barangay nutrition scholars, barangay service point officer at child development workers mula sa bayan ng Bayambang. Ang pamamahagi ng amelioration ay sinimulan sa termino ni dating Governor Amado Espino Jr. at ipinagpatuloy at dinagdagan ni Governor Pongi bilang pagpakita ng pagmamahal at suporta sa sakripisyo ng mga barangay volunteer workers. Dumala rin sa programa sina Board Member Nestor Nico Boy Reyes, Board Member Angel Banican Jr. at kanyang may bahay na si Dr. Sheila Ferrer Banican, Sanggol ng Kabataan Provincial Federation President Jerome Vic Espino, dating Bayambang Mayor Ricardo Camacho, dating Bayambang Councilor Raymond Camacho at ibang lokal na opisyal. Hatid din ng provincial government ang bakuna kontra sa COVID-19 at flu para sa mga hindi pa namagunahang volunteer workers. Ito po mga kaaksyon, in-adjust na ang curfew hours sa Pangasinan sa pamagitan ng Executive Order No. 078-2021 mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw.
ay ginawa itong alas 10 ng gabi hanggang alas 3 ng madaling araw para sa selebrasyon ng simbang gabi na mag-uumpisa sa December 16 hanggang 24. Ito ay makarang magpalabas ng letter circular numbers 2021-0284 address lahat sa Vice Governor, lahat ng Sangguniang Panlipunan members, lahat ng Municipal City Mayors, DILG Provincial Director, PNP Provincial Director, Provincial Health Officer, Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, Provincial Information Officer at iba pang mga concern na kung saan ito pong Executive Order number 0219-2021 na kung saan sinasabi adjusting the curfew in Pangasinan under Executive Order number 0178-2021 from 10 p.m. to 4 a.m. Gagawing 10 p.m. to 3 a.m. for the celebration of Simbang Gabi. Whereas the Office of the Governor of Pangasinan issued Executive Order number 0178-2021 entitled Implementing Guidelines on Alert Number 2 in the Province of Pangasinan on November 17, 2021. Whereas on Section 7 of Executive Order 178-2021, providing a province-wide curfew is implemented from 10 o'clock in the evening to 4 o'clock in the morning. Whereas in December of every year, Pangasinenses observe the religious and cultural tradition of celebrating Simbang Gabi or Misa de Gallo as early as 4 o'clock in the morning onwards from December 16 to December 24. Whereas there's a need to adjust the province-wide curfew to accommodate the celebration of the Simbang Gabi by Pangasinenses in the respective places of worship. Now therefore I, Amado Espino III, Governor of the Province of Pangasinan, through the powers vested in me by law, do hereby order the temporary adjustment of the province-wide curfew from 10 o'clock in the evening to 4 o'clock in the morning under Section 7 of Executive Order number 178-2021 to 10 o'clock in the evening to 3 o'clock in the morning for the celebration of Simbang Gabi in Pangasinan starting December 16 until December 24, 2021. All other provisions of Executive Order number 178-2021 not otherwise affected by this order shall remain in force and in effect. Yung po mga kaaksyon ng Executive Order na iti-inisyo po ni Governor Manoy Espino III sa lahat po ng mga concerned agencies hinggil po sa pagpatupad ng curfew hour dito po sa buong lalawigan po ng Pangasinan. Pero marami na kasing lumalakad mga kaksyon po natin. Hindi pa inaalintana, no? Pero kuminsan kasi ang may kasalanan din naman itong mga nagpapatupad. Para bang natutulog na lang sa pansita, hindi na lang pinapansin. Pero ito po, mula ngayong araw hanggang December 17, ay nagpapatupad po tayo kay ang Provincial Government ng Pangasinan ay sumusuporta sa National COVID-19 Vaccination Days. Itong tinaguriang Bayanihan Bakunahan, Ligtas Lakas sa buong Pilipinas. Mula December 15 hanggang 16 hanggang 17. Ito po ang vaccination sa 12 years old and above. December 16 and 17, dyan po sa Narciso Ramos Sports and Civic Center. Mag-umpisa po yan alas 7 ng umaga. Kaya't ito po mga gusto magpamukuna ay damang sa napurian at magdala lamang ng government-issued ID, ang mga birth certificate, student ID, passport, national ID, at iba pa. Magdala ng medical certificate o medical clearance para sa mga may batang comorbidity. At para sa edad na 12 hanggang 17, dapat may kasamang magulang o guardian. Mga kaksyon po natin. Samantalahin po natin ito dahil ito po ang sa iba nga ang mga bayan ay mga booster na po ang ipinapatupad di ba? So kaya't dapat po nating samantalahin ito at habang libre pa, di ba? Habang libre pa. Dahil hindi po natin alam baka sa mga susunod na panahon
kapag nakamit na natin itong herd immunity at matapos mo ang booster shot, ay baka mamaya isain na pong pondo ng gobyerno. Wala na po tayong pondo para sa kung ano yan, dahil ang karaming utang ang Pilipinas. Kaya ito po, galing po ng gobyerno, samantalayin po natin, suportahan po natin ang adhikain na lahat, na sana po ay makamit na natin ang herd immunity. Kaya habang libre pa, ay kung na po yan, dapat na po tayo na magpabakuna dahil para din po ito sa inyo pong sariling kapakanan. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang ba mga impormasyon na balita, makalipas po ang ilang mga paalala. Aksyon! Radyo! Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Pero mga kaaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan firing line. Siyempre kasama niyo pa rin po ang inyo pong kaaksyon. Ako po si Aksyon Kumander, Dante. Sa ilang pa mga impormasyon na balita, binigyan din ni Police Brigadier General Emmanuel Peralta ang Police Regional Office 1 Regional Director na striktong ipapatupad ng PNP ang firecracker ban kasunod na rin ang kautusang pinilabas ni Chief PNP Police General Leonardo Carlos hinggil sa early security preparation para sa pagbawal ng mga paputok sa pagdiriwang ng kapustuhan lalo na sa bagong taon. Asahan niya na maigpit nilang ipapatupad ang Republic Act 7183 hinggil sa regulasyon, pag-manufacture at distribution ng mga paputok. Matatandaan na ang Memorandum Order No. 31 ay inisyo ng Office of the President noong October 29, 2018 kung saan tinukoy ang PNP bilang pangunahing responsable sa pangasiwa at pagmatupad ng naturang batas. Sinabi ni Peralta na suportahan naman nila ang mga local government units sa pag-organisa ng kanilang community fireworks displays sa pamagitan ng deployment ng kanilang mga tauhan upang mapanatili ang public health protocols at mapigilan ng firecracker-related incidents. Hinakayat din ito ang publiko na gumamit ng ligtas at alternatibong pampaingat sa pagsalubong sa bagong taon. Inatasan naman ito ang lahat ng Chief of Police na makipag-ugnayan sa LGU at BFP sa pagsagawa ng inspeksyon sa mga pagawaan at bentahan ng mga paputok upang mapuksa ang distribusyon ng mga illegal na paputok at maiwasan ang mga pangumpiska at pagkakaaresto ng mga ito na kung saan ay maigpit na rin sinasagawa. Samantala, isang two-seater training fixed-wing plane na may body number RP-8202 at markings na fly fast ang bumagsak sa palaisdaan sa Barangay Talbang, Alaminos City kaninang alas 9:20 ng umaga. Sa tindi ng pagbagsak ay dead on the spot si Captain Daryl Uy, flight instructor. Nagtambo naman ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ang student pilot na si Karen Franz Caura Ibamba, 21, ng Quezon Province na agad sinugod sa pagamutan. Ayon kay OIC-PNP Provincial Director Police Colonel Richmond Tanina, 70% ang tinamong sunog sa katawan ng piloto. Mayos ng agay sa pagamutan ni Caura, subalit hindi pa rin nakakausap dahil sa trauma. Agad naman anya nakapunta sa lugar ang kinatawan ng flying school mula sa bayan ng Linggin at mekaniko nila magsagawa ng inspection sa wreckage ng eroplano. Agad din na anyang tinignan ng SOCO ang lugar kabilang na ang personal na gamit ng dalawang sakay ng bumagsak na eroplano. Bagamat ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang makapagdetermina ng sanhi ng pagbagsak nito. Sa kabutihang palad, walang kabahayan sa lugar kung saan ito bumagsak, bagamat nagkaroon ng sunog doon ng magliyab ang eroplano. Ayon sa nakasaksi, nakita niyang nagtatangkang mag-crash landing ang eroplano pero bumaliktad. Nakalabas pa ang estudyante, subalit na ipit ang piloto. Samantala, inatasan na ni OIC-PNP Provincial Director Richmond Tanina ang lahat ng police regional personnel na paigtingin ang pagpapatrolya. Anya kasama ang force multipliers at mga opisyal ng barangay ang magbabantay sa lugar sa mga kamalhayan habang nasa simbahan ng mga tao. Anya mga matataong lugar ang kabilang tutukon ng mga priest at titikin din na ipapatupad ang minimum health protocols. Epektibo sa Enero 9, 2022 ay ipapatupad ang gun ban sa buong Region 1. Ito ay bilang paganda sa matiwasay na halalan sa May 2022. Kaugnay nito, sinabi ni Provincial Director Police Colonel Richmond Tanina na sa January 28, isang araw bagong formal na implementasyon ng gun ban, ay siya rin pagtapos ng aplikasyon ng mga VIPs o ng mga kandidato sa halalan para sa kanila mga security details. Kinakailangan anya nila makapag-register sa website ng COMELEC, magpasa ng accomplice form ID at sumailalim sa threat assessment upang mapatunayan na karapat-dapat silang makakuha ng proteksyon galing sa PNP. May karagdagang administrative fee ito na nakakahalaga ng 500 piso.
Tiniyak naman ito na manatiling payapa ang lalawigan ng Pangasinan sa kabila ng nalalapit ng eleksyon. Samantala mga kaksyon, panapanitilihin ng PNP Region 1 ang 15% deployment scheme sa gitna ng pagdiriwang ng Yuletide season. Ayon kay Police Brigadier General Enrico Magalona, ang Deputy Director for Administration, sinabi ni Magalona na 85% ng kabuang populasyon ng kanilang hanay ay nakatalaga sa mga posibleng public convergence point o mga kaganapan sa labas ng himpilan. Samantalang ang matitang 15% ay ang kikilos sa mga administrative duties at sa kanilang opisina. Anya, maliban sa holiday season ay patuloy na naka-implementa sa kanilang hanay ang 8515 deployment. Ayon sa kanya, layunin ng pagpatupad nito ay upang mas mapabilis ang anggarang makaresponde ang kapulisan sa mga kriminalidad at iba pang mga insidente. Pinalahan naman ni Provincial Director Tanina ang mga mamayan na patuloy na sundin ang mga health protocols. Hinikayat nito ang publiko hinggil sa mga kilusan na tumutuligsa sa gobyerno na ipangbigay alam lamang sa kanilang pilan kung mababalita ang pagusbong ng mga rebelde sa kanilang nasasakupan. Samantala, hinuli naman ng mga otoridad ng 10 barangay sa bayan ng Kalasyaw. Naglalakad sa barangay Poblacion West si punong barangay Romy Espinosa, 47 anyos ng barangay Sungkoy, nang biglang hulihin ng mga pulis. Bitbit ang warrant of arrest na nilabas ng korte sa kaparehong araw dahil sa umano sa paglabag sa Revised Penal Code Article 128 o domicile o violation of domicile. Bagamat nagugulat sa biglang pag-aresto sa kanya, maayos namang ito sumama sa presinto. Pinaglagak ito ng 18,000 pisong piyansa. Magugulitan, inireklamo ni punong barangay Espinosa ang bodyguard ni Consel Rogelio Danone matapos siyang paputukan ng baril na sa barangay Sungkoy. Napatakbo ang kapitan sa isang bahay nang mangyari ang insidente. Politikahan na po rin mga kaaksyon, dyan po sa may bayan po ng Kalasyaw. Politika dito, politika doon. Mga kaaksyon po natin, ang nangyayari po riyan. Mga kaaksyon po natin na kung saan, alam naman po natin na nagiging mahigpitan ang labanan sa naturang bayan. Labing 3 minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Sa iba pang mga police report, patay ang 2 hinihinanang miyembro ng People's Army sa naganap na enkwentro sa pagitan ng Army sa 4th Infantry Battalion sa Sitio Delo, Barangay Buenavista, Himaymalayan City, Negros Occidental. Hindi pa naman inalad ng mga otoridad ng pangalan ng nasawi dahil kasalukuyan pa rin kinukumpirma. Ay kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Kumander ng 303rd Infantry Battalion Brigade, nagsasagawa ang mga sundalo ng security operation makatanggap ng ulat tungkol sa mga NPA. Dito ay natagi sila ng mga 10 armadong kalalakihan. Nakuha rin sa crime scene ang 22 cellular phone, 2 point caliber 45 pistol, sa caliber 30 pistol at 2 granada at iba pang mga dokumento. Samantala mga kaaksyon, kinundinan ng Department of Interior Local Government o DILG ang naganap na pag-atake ng mga komunistang New People's Army habang nagsasagawa ng preemptive evacuation sa Bagyong Odette sa Surigao del Sur. Ayon kay Surigao del Sur Governor Amado Alexander Pimentel, inatake ng NPA
ang mga pulis at militar na umaagapay sa preemptive evacuation. Hihiling ko sana yung mga NPA na huwag gagalawin yung mga kapulisan natin at saka Army na tumutulong sa evacuation center. At huwag niyong ambushing. Tingnan mo yung nangyayari ngayon. 3 namatay at mga sibilyan. Samantala, nagbigay naman ng pahayag si DLG spokesperson na Undersecretary Jonathan Malay sa insidente. Ikinalulungkot po namin ito at kinukundina po dahil wala naman pong magandang naidudulot sa ating bansa bagkos sa panahon ng pandemya at panahon ng bagyo kung saan tayo kailangan magtulungan. Ay itong mga komunistang teroristang grupo ay naghahasik pa ng lagim saan nito. Humapal rin sa mga alliance sa NPA na isang tabi muna ang kanilang mga personal na interes. So nananawagan po kami sa kanila na sana ay unahin nilang bansa bago ang kanilang pansariling interes na imbis na makatulong pa sila pa ngayon ang sumisira sa magandang ginagawa ng ating pamahalaan. Labing 5 minuto makalipas sa ang alas 7 po ng gabi. Ano ba ito? Dalawang lady reporter nagigil ng drug suspect, timbog mga kaaksyon po natin. Ito po ay nagpakilalang reporter at intelligence officer ng Philippine Drug Enforcement Agency matapos mangikil ng malaking halaga sa pamilya ng drug suspect na nakakulong kapalit ng kalayaan nito sa ikinasang joint entrapment operations ng otoridad sa barangay Kabuko sa may 13 Martires sa Cavite. Hawak ngayon ng pulisya ang mga suspect at nakadagdag sampa ng patong-patong na kaso na nakilalang sina Carla Saison Alumno, 37 anyos, at Jessica Sarapar, 27 anyos, kapwa residente ng Block 11, Lot 10, Barangay Kabuko, 13 Martires City, at umunoy news correspondent ng Rectang Puna News Online at RPN Radio. Sa ulat ng PNP Criminal Investigation and Action Group, nagtungo sa kanilang tanggapan ang pamilya ng isang drug suspect na nakakulong sa lungsod ng Tracy Martires upang humingi ng tulong hingil sa 2 Mijimen di umano na nangingikil sa kanila ng pera kapalit ng pagpalaya sa kamag-anak na nakakulong sa kasong droga. Nagpakilala ito ang manitong mga taga-PDEA ang 2 suspect at nagpakita pa ng PDEA IDs bilang 10-1 Officer of Intelligence o IO Officer 1. Ngayon man, nagduda ang pamilya ng drug suspect hingil sa palaki ng paki ang perang hinihingi sa kanila ng dalawa na umabot na sa 100,000 pesos kapalit sa pangakong pagpapalaya ng kanilang kamag-anak na nakulong. Dahil dito ang ikinasan ng pinagsalib na pwersa ng AECU, CIDG, Naval Intelligence Service Force at PDEA ang entrapment operation sa ilalim ng Oplan na Olea at salikop laban sa 2 suspect. Alas 5:30 ng hapon ang ilatag ang entrapment sa Barangay Kabuko kung saan nagtungo ang 2 suspect upang katagpuin at lakonin ng pera na kanilang hinihingi. Nagmagkabutan ng pera dito na dinakma ng grupo ang mga suspect at na-recover sa 2 ang 2 PDEA ID, Rectang Puna News RPN ID at pera na nawidro nila sa pamagitan ng smart padala. Sa pagsiyasat ng pulisya, napagalaman na ang 2 buying reporter ay miyembro rin umano ng Almira Robbery Extortion Group. Ng modus ay kumausap ng mga pamilya ng mga drug suspect na nakakulong para sa pagpalay umano sa mga ito kapalit ng halagang kakailanganin. Naharap sa kasong paglabag sa Article 294 o robbery extortion at Article 177 o usurpation of authority at ng revised penal code ang mga suspect. Ito, big time mga media kuno, mga action po natin na ito po ay nangungutong at ito suma-sideline na mga ka-action po natin. Mabuti na lamang at ito po ay kaagad na nai-report ang mga ka-action po natin sa mga otoridad.
Samantala mga kaaksyon, patay ang dalawang lalaki na sakay ng red plate na sasakyan matapos pagbabarilin ng hindi nakikilalang mga suspect lulan ng pickup truck sa barangay Muzon sa San Jose del Monte City, Bulacan. Kinilala ang on the spot ng mga biktimang kinilalang sina Alan Rebujio, 46, residente ng barangay Muzon, Rodolfo Cabulong, 47, ng barangay Giho, San Jose del Monte, Bulacan, at sinasabing kapatauhan ng barangay. Base sa report ng pulis, nangyari pamaril alas 3:50 ng hapon sa bahagi ng Benjamin 2, Barangay Graceville sa naturang lungsod, na ito po mga kaaksyon ay mabilis namang tumakas ang mga suspect matapos ang pamaril sakay ng kanilang dalang pick-up patung sa direksyon ng barangay Tungkong, Mangga ng nasabi ring syudad. Isang magsasaka ang nasawi matapos matuklaw ng isang ahas na banakon o king cobra na kanyang napatay sa barangay Ulaycon, Moncayo, Davao de Oro. Kinilala ng Moncayo Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ang biktimang si Rodrigo Ugay Dihos ayon kay Barangay Kagawad Bari Gina Labrigas sa dakong alas 5 ng hapon habang pauwinan ng bahay si Dihos. Nangkas ng isang motorsiklo nang makita ang grupo ng kalalakihan na pinagtutulungang hulihin at patay na isang banakon. Bumaba sa motorsiklo si Dihos na umunoy nakainom din para tumulong sa paghuli sa kobra. Nakuhanan pa siya ng litrato na hawak-hawan ng kobra na napag niya, pero natuklaw na pala siya sa kanyang likod at muka. Hindi nalapas sa isang albularyo si Dihos, pero ayon kay Labrigas, nawalan na siya ng malay at inuwi ng kanyang pamilya hanggang sa malagutaan ng hininga. Dalawang minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Hindi na umabot ang buhay sa ospital ng isang hindi pa nakikilalang babae na pasahero ng isang motorcycle matapos pagbabarilin ng riding in tandem sa barangay Market View ng Luzon ng Lucena. Patuloy pang nangangalap ng impormasyon ng pulisya upang matukoy ang pagkakakilanlan ng biktima na nakasuot ng green vest na palatandaan na kolektor ng STL. Ayon sa otoridad, nakasakay sa tricycle ng biktima kasama ang 3 pang pasahero. Nang pagdating sa panulukan ng Don Crescente Street at Dalandan Street ay hinarang sila ng isang motorsiklo lulan ng 2 armadong suspect na kung alas 8:30 ng gabi. Agad na pinaputukan ng mga suspect ang biktima sa ulo habang tumakbo papalayo sa lugar ang 3 pang ibang sakay ng tricycle na hindi naman nasugatan. Apat na minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Patay ang isang 11 anyos na babaeng mga karaang maipit sa natutubok nilang bahay sa sunog na naganap sa Taguig City. Nakilala ang nasawi ni si Brian Ashley Bartolome habang sugutan din ang sanggol na si Ian Kyle Habines. 8 tabuang taong gulang. Ay sa ulat ng BFP, dako alas 12 ng tanghali nang sumiklab ang apoy sa mezzanine ng bahay na pag-aari ni Jacqueline Andre sa may J. Ramos Street na barangay Bayo, Tipas, Taguig City. Itinas ang sunog sa unang alarma dako alas 12:11 ng tanghali at nagawa makontrol dakong alas 12:31. Ganap napatay ang mga bombero ang apoy dako alas 12:55 ng hapon. 2 bahay ang tuluyang naabo habang 2 pa ang bahagyang nasunog. Tinatay ng BFP na abot sa 150,000 ang halaga ng pinsala.
Samantala, nasa ba ng Bureau of Customs ang tinatayang 232 milyong halaga ng mga nyog na nakatagdang ipuslip patungo sa China sa Port of Cebu. Ayon sa ulat, dineklara sa export documents ng mga basurang papel ang laman ng 42 container vans na patungong China. Dahil sa kaduda-dudang papeles, nagsagawa ang enforcement and security service ng spot check sa mga kantamento sa harap ng exporter agent. Sa halip ng mga papel, puno ng mga container vans ang mga nyog na kasama sa produktong agrikultural na ipinagbabawal na i-export sa ilalim ng batas. Dito naglabas si District Collector Martin Labi Mendoza ng warrant of seizure and detention para sa pagkumpiska sa mga produkto sa bisa ng Republic Act 10863 o Custom Modernization and Tariff Act na katagdang ipasa ng BOC ang kustudiya sa mga nasamsam na produkto sa Philippine Coconut Authority na siyang may otoridad sa mga nyog. Dalawamput-anim na minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi, umaabot sa mahigit 1,000 drug suspect ang naaresto ng mga tauhan ng PNP sa isang linggong anti-illegal drug operation na isinagawa nitong buwan ng Disyembre. Ayon sa ulat ng Department of Interior Local Government Secretary Eduardo Año, kay Pangulong Rodrigo Duterte na batid na umaabot sa 914 operasyon ang ikinasanapi ng PNP mula December 5 hanggang 11 lamang. Nagresultaan niya ito sa pagkaka-aresto ng 1,253 ng mga drug suspect na pawang nakapiit at sinampanan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165. Samantala, mayroon din namang 21 drug suspect ang sumuko sa mga otoridad sa nasabing petsa. Ayon kay Anyo, umabot din sa 72.8 million pesos ang halaga ng iba't pang uri ng illegal droga ang nasamsam ng mga alagad ng batas sa naturang operasyon. Isa namang condominium unit sa Quezon City ang tinupok ng apoy dahil lamang sa tinapong upos ng sigarilyo. Batay sa ulat ng Quezon City Bureau of Fire Protection ng alas 7:41 ng gabi, ng mga namang sunog sa unit 111A24 ng 13-story na isang condominium na matatagpuan sa Scout Borromeo Street, Barangay South Triangle. Nabatid sa naturang unit ay inukupa ng isang Aprilyn Gustillo 31. Itinaas ang sunog sa unang alarm at pagsapit ng alas 7:55 ng gabi ay nakagad din namang napula. Nabatid na nasa isang unit lamang ang nasunog matapos na may makapaghagis umano ng upos ng sigarilyo sa pader sa labas ng comfort room ng naturang gusali habang wala namang napaulat na nasawi o nasugatan sa naturang insidente. Samantala sa iba pang mga impormasyon, balita mga kaksyon. Niratipikan na ng Senado ang panukalang nagtataas sa edad ng sexual consent mula 12 hanggang 16. Layunin nito na maamendahan ng Republic Act 3815 o ang Revised Penal Code of at Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Drugs Abuse o Drug Against Abuse and Exploitation and Discrimination Act. Sa ngayon ay naghihintay na lamang kung lalagdan ito ng Pangulong Duterte upang ganap na maging batas. Ayon kay Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, isa sa mga principal author na in-adopt ng bicameral on definition ng Senado sa rape. We adopted the House definition of under 16 years of age.
It was qualified that in the BICAM meeting that under 16 means 15 and 364 days old or just 1 day short of turning 16 years old. As a Senate version, we use 16 years old and below, and this is to avoid any confusion that may arise from the layman's understanding of 16 years old would also mean 16 years old and 364 days old. I believe this provision will empower children against sexual advances and predators and help them avoid situation of statutory rape or other crimes of sexual violence against children. Payag pa ni Subiri. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang pa mga impormasyon balita makalipas po ang ilang mga paalala. Aksyon Radyo. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Bilang mga kaaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan firing line. Siyempre kasama niyo pa rin po ang inyong pong kaaksyon. Ako po si Aksyon Kumander, Dante, Cera. Sa ilang pa mga impormasyon, balita, inaprobahan na ng Senado at ng House of Representatives ang reconciled version ng proposed 5.24 o 5.024 trillion pesos national budget para sa taong 2022. Ito'y makarang ang mga senador at House lawmakers ay pumirma sa Bicameral Conference Committee Report sa 2022 budget. Ayon kay Senate Finance Committee Chairman Senador Sani Angara, ang reconciled version ng budget ay hindi lamang nakafocus sa health aspect ng recovery ng bansa mula sa pandemic, kundi ganun din sa economic side. Nakatutok pa rin tayo sa economic recovery natin. So hindi lang yung poor health o purely health, hindi kasi natin masabi kung gaano kabilis at gaano kabagal yung recovery natin na darating sa darating na taon. So dapat handa tayo either way. Ang Anggara, prepare for the worst, prepare for the best scenario na open up na tayo. Sinabi pa ni Anggara ng Bicameral Conference ay komite ay sumang-ayon sa pagtaas ng budget ng Department of Health na aabot sa 20 billion to 30 billion pesos mula sa budget na unang ipinopose ng Executive Department. I think dinagdagan namin yung sa boosters para sa testing. Meron din naman doon, pumayag din ang BICAM na mag-allocate ng funding para sa Department of Labor and Employment para sa COVID-19 testing ng mga job seekers. Ang Bicameral Conference Report ay inaasahan na iratify ng Senado at ng House of Representatives sa kanilang respective plenary session sa kanilang mga chamber. Samantala mga kaaksyon, na-detect naman ang Department of Health ang COVID-19 Omicron variant sa dalawang travelers na dumating sa Pilipinas mula sa Japan at Nigeria. Sa isang payag ng DOH, sinabi ng University of the Philippines Philippine Genome Center at ng University of the Philippines National Institute of Health na kung saan ang dalawang na-report na imported cases na Omicron variant of concern ay lumabas sa 48 sample na na-sequence noong Martes. Ang unang pasyente, isang Filipino returning mula sa isang overseas trip na nagmula sa Japan noong December 1, habang isa ay isang Nigerian national na dumating sa Nigeria noong November 30. One is a returning OFWs. Anila mga kaibigan, ang positive result ay na-release noong December 7 at ang kaso ay na-admit sa isang isolation facility sa naturang petsa. Ito ngayon mga kaaksyon ay asymptomatic, subalit may mga sintomas ng sipon at pagbo sa kanyang pagdating. Ang isang pang kaso ng Nigerian national na dumating mula sa Nigeria November 30 via Oman Air at may flight number WY843, isang sample na nakolekta noong December 6 at ang resulta ay na-release noong December 7 at ito ay na-admit sa isang isolation facility na kung saan ito ay asymptomatic. Sinisiguro naman ng DOH na mga pasyente na merong Omicron variant ay isolated sa mga facility na minamanage ng Bureau of Quarantine at na nag-identify ang departamento ng possible close contact ng dalawang pasyente, kabilang na ang kasakayan nila sa kanilang mga flights. Ayun mga kaaksyon, meron na nakapasok sa ating pong bansa na Omicron variant mula po sa galing Japan at galing Nigeria. Dalawampung minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi.
Kailangan pa mabakunahan ng gobyerno ang nasa 12 milyong individual mula sa target nitong 54 million na fully vaccine laban sa COVID-19 bago matapos ang taon. Ayon kay Health Undersecretary Mirna Kamutahe, our target is to reach 50 million fully vaccinated individuals, and we have 42 million fully vaccinated so far, so we still have to fully vaccinate 12 million. Ito ang anunsyo ni Kamutahe sa ikalawang bugso ng national vaccination na nagsimula ngayong araw na tatagal hanggang Disyembre 17. Habang dahil sa naabot na ang target population sa Metro Manila, dapat nang tutukan ang pagtuturok ng booster shots. We are confident that we will reach the system of the 7 million target. We have enough vaccine and we will have enough for booster shots for shelf life. Be rest assured that all our vaccine are safe, effective, and monitored by the Food and Drug Administration. Samantala sa ilang pa mga impormasyon na balita, patuloy pang lumalakas ang bagyong Odette habang kumikilos patungo sa direksyon ng west-northwest sa Philippine Sea. Patay sa Pag-asa sa 5 p.m. severe weather bulletin, sinabi ng Pag-asa ng sentro ng bagyong Odette ay namataan sa layong 485 kilometers silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Nakatas naman ang tropical cyclone signal number 2 sa mga sumusunod na lugar sa Visayas, southern portion ng Eastern Samar, southern portion ng Samar at southern Leyte, central at southern portion ng Leyte, Camotes Island, eastern portion ng Bohol. Samantalang sa Mindanao ay ang Surigao del Norte, Surigao del Sur, Dinagat Islands, Agusan del Sur, Agusan del Norte, ang northeastern portion ng Bukidnon, eastern portion ng Misamis Oriental, habang nasa tropical cyclone wind signal number 1 naman ang mga sumusunod sa Luzon, Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate kasama ng Ticao at Burias Island, ang southern portion ng Quezon, Marinduque, Romblon, central at southern portion ng Oriental Mindoro, central at southern portion ng Occidental Mindoro, northern portion ng Palawan, at sa Visayas, northern Samar, nalalabing bahagi ng Eastern Samar, nalalabing bahagi ng Samar, Biliran, nalalabing bahagi ng Leyte, nalalabing bahagi ng Bohol, Cebu, Siquijor, Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Iloilo, Antique, Capiz, Taclan. Samantalang sa Mindanao, northern portion ng Davao Oriental, northern portion ng Davao de Oro, northern portion ng Davao del Norte, northwestern at central portion ng Bukidnon, nalalabing bahagi ng Misamis Oriental, Misamis Occidental, ang northern portion ng Lanao del Norte, northern portion ng Zamboanga del Sur, northern portion ng Zamboanga del Norte, at northern portion ng Lanao del Sur. Labing 5 minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi. Samantala sa iba pang mga impormasyon, balita, mga kaaksyon. Sa mga balita pa rin sa loob ng bansa. Magpapalabas ng memorandum ang Department of Interior Local Government tungkol sa pre-election campaign activities, ayon kay spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya. Sa laging handa public briefing, tinanong si Malaya tungkol sa mga hindi nasusunod na COVID-19 health protocols tulad ng social distancing,
sa mga aktibidad na isinasagawa ng 2022 election aspirants. Si Secretary Anyo ay maglalabas ng memorandum circular tungkol sa mga pre-election campaign activities at paano makakakuha ng permits para sa mga activities na ito. Nagbabala rin ito sa organizer na mananagot sila kung magsasagawa man ng gathering na walang kukulang permit galing sa local government units. Samantala, pinatitiyak naman ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Commission on Election na nasusunod ang COVID-19 health protocols sa mga pagtitipon ng mga kandidato. Ayon sa Pangulo, dapat maglabas ng panuntunan ng COMELEC tungkol sa pagsunod sa social distancing ng mga campaign events. I'd like to call the attention of the COMELEC. You are the ones supervising the election. As a matter of fact, you are the one running the show. Could you not just issue at i-maintain lang yung social distance? Idinagdag ni Duterte na maaring punin pa ang luneta ang mga tao basta't masusunod ang regulasyon na inilatag ng gobyerno. Nagbabala rin si Duterte na mahirap na kapag nagbalik ang problema na dulot ng mataas na kaso ng COVID-19. Ipinalara rin niya sa mga dumadalo sa malaking pagtitipon na hindi pa tapos ang pandemic kaya't hindi dapat magkapakampante. Hindi anya intensyon ng gobyerno na pigilan ang mga pagtitipon pero mas mabuti pa rin anya ang nag-iingat dahil nasa paligid pa rin ang virus. Samantala mga kaaksyon, inaprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang panukalang ipagpaliban ang ikalawang nationwide vaccination drive sa bansa dahil sa banta ng bagyong Inet. Ayon kay DLU Secretary Eduardo Anyo, kabilang sa mga lugar na ipagpapaliban ang vaccination drive ay sa December 20 ay ang Visayas, Mindanao, Mimaropa at Bicol Region. Nauna rito inirekomenda ng National Task Force Against COVID-19 na i-reschedule ang vaccination drive sa December 20 to 22 dahil sa naturang sama ng panahon na inaasang papasok sa bansa nitong Martes na gabi. Kabilang sa mga turang lugar ang Southern Tagalog, Southern Visayas, Eastern Visayas at Northern Mindanao. Tuloy naman ang pagbakuna sa Northern Luzon, Central Luzon at Calabarzon sa December 15 to 17. Ang unang nationwide vaccination drive ay dinaos ng November 29 to December 1. Samantala mga kaaksyon, nagbabala naman ang PNP sa publiko na maging vigilant at mag-ingat sa mga online at social media activities sa kalagitnaan ng mga reports at claims ng online bank fraud. Sa isang statement ng PNP Public Information Office, na mga tao ay dapat tingnan maigi ang transaksyon na kanilang pinapasukan, whether ito po ay connecting with strangers on social media or clicking links mula sa emails na kung saan lumalabas na parang lehitimo mula sa mga bangko. When using social media, be careful not to accept random friend requests. Cyber criminals often create fake accounts to befriend you. Trust no online friends unless you know them personally. The PNP PIU said, a common method of cyber criminals is to hack into personal computers or gadgets to send them emails with infected attachment. It is important to note that to respond that these dubious emails with embedded links don't open links attachment when in doubt. Such communication may be classified as phishing emails. Sinabi ng PNP-ACG na mga confidential details gaya ng contact numbers, addresses at bank details ay hindi dapat naisiwalat. If a bank line is in doubt, it would be at best PNP-ACG to contact the banks directly at immediately. If unsure, maaring kontakin ang kumpanya o organization na kiniklaim ng email source upang i-verify kung ang komunikasyon ay lehitimo o kaduda-duda.
Just don't give away vital information, especially your contact and bank details. If possible, constantly change and remember your password. Be discreet with your password for not divulging it to anyone. And when using mobile devices, limit the use of your contact numbers online as attackers may collect this digit. Avoid unsecured Wi-Fi spots. Set your device so that it doesn't automatically connect to external sources. Disable Bluetooth when not in use so you can veer away from attackers exploiting open connection. Ang paalala mula sa PNP ay isinagawa mga karaang tandaan mga customers ng BDO ang nabiktima ng online fraud na kung saan nakita nilang kanilang mga pera nakadeposito sa ibang bangko sa ilalim ng isang Mark Nagoyo. Si Nagoyo isang Filipino slang for trick. Nagoyo siya mga kaaksyon po natin. So yun po mga kaaksyon ay doon po sa mga maraming mga contacts po yan ay tignan mo nyo po ng maigi. Baka kayo po ang maguyo. Walong minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi sa ilang pang mga impormasyon, balita mga kaaksyon. Ito pong si Secretary Cuse, mga kaaksyon, naniniwala na ang PNP Laban Wing na kanyang pinamumunuan ay nanatiling dominanting partido. Bagamat nag-withdraw si President Rodrigo Duterte bilang senador at Bongo bilang presidente para sa 2022 national election. Ayon kay Kusi, dahil sa naging tagumpay ng Pangulo bilang presidente, at ito po mga kaaksyon ay he has supposedly ushered the country to recovery amid the COVID-19 pandemic. PNP Laban will remain a dominant party because of the success of President Rodrigo Duterte, who will be remembered as the most revered and well-loved leader of the masses, anya. And we appeal to our party mates and PNP Laban to stand united in support of the remaining months of the President. And we assure the public that the PNP Laban will continue to espouse the policies and programs that made the Duterte legacy possible. Ang PNP Laban is currently the ruling party. Subalit ito po ay nahati by infighting in its ranks at nagkaroon ng dalawang faction. Ang isa kay Cusi at isa kay Senator Manny Pacquiao sa pagkaka-withdraw ni Senator Bongo sa presidential race at ang kandidacy ni Pacquiao sa ilalim ng anisang partido. Ang natitira sa PNP Laban ay walang official standard bearer para sa presidential race. Slowly but surely now, the country has transitioned to recovery while countries in Europe and Africa continue to deal with COVID-19 surges. Mga kaaksyon po natin. So, sino ba? Mga kaaksyon po natin, sino ba? Ito pong makapag-kuakon ngayon mga kaaksyon po natin. Na ito po mga kaaksyon po natin ay ito pong naturang mga hagbangin mga kaaksyon po natin. Kaya ito po ang ito po ngayon ang siya pong kaganapan po sa ngayon. Pero ito po, itong si Manny Pacquiao na nanatili sa ibang bahay na, mga kaaksyon po natin. Samantala, inilagay na ng Department of Health sa minimal risk ang lahat ng rehiyon sa bansa dahil sa patuloy na pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 ngayong buwan ng Disyembre. Unang inilagay ang Pilipinas ng minimal risk classification nitong Huwebes, nitong December
6, ngunit na may pang rehiyon ang hindi napabilang dito. Sinabi ni Dr. Althea de Guzman, Director ng DOS Epidemiology Bureau, ang lahat ng rehiyon maliban sa Bicol at Soxargen ay nakapagtala ng negatibong growth rate sa nakalipas na linggo. Patuloy naman na binabantay ng ahensya ang dalawang rehiyon kung tataas ang bilang ng mga kaso nito. Ipinuntupan ni De Guzman na sa pagbaba ng kaso, bumaba na rin ang utilization rates ng healthcare system ng mga rehiyon sa bansa. Inaasahan na bababa sa 1,766 sa mga aktibong kaso sa Enero 31 kung patuloy ang pagsunod ng publiko sa pinapatupad na minimum public health standards, ngunit posibleng tumaas sa 9,338 kung magpapabaya ang taong bayan. So, yun po mga kaaksyon po natin. Mga kaaksyon na kung saan po dapat siguraduhin po natin. Bagamat medyo maluwag-luwag na po itong mga health protocols o alert level system, mga kaaksyon po natin. Pero ito po, dagsa pa rin po ngayon. Ito pong paglabas ng mga tao at hindi na inalintana ito mga health and safety protocols na ito po ay dapat sundin ng lahat, especially sa pailaw, doon po sa mga rally-rally. Kakaksyon po natin, yung mga rally-rally, ito po ang isa po sa mga dahilan, mga aksyon po natin. Baka mamaya doon po mag-trigger. Doon po mga aksyon po natin nagti-trigger. Baka doon po pagsapit po ng 2022 after this holiday season. At baka yung mga iba dyan, hindi na mahintay pa ang butuhan at matamaan ng mas malalang variant. Hindi na nila makibuboto itong kanilang mga politikong kanilang sinusuportahan. Ben mga aksyon, wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan na firing line sa technical side. Nakasama natin si Dante Hovero. Ang inyo pong kaaksyon, ako po si Aksyon Kumander Dante Cera. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Aksyon Radio.